5, 4, 3, 2, 1. Everybody line up! The show is about to start. Places. The show is about to start. You have to show a look, have a look, or give a look. Faces. Beautiful. No one ugly allowed. Are you ready? Here we go. Gusto mo bang magkabahay dito sa Manila? Sa Taguig ba o sa Bulacan o sa Laguna? Kahit sa Cavite o sa Pampanga, sa Visayas man o sa Mindanao, kahit saan pa posible. Proseso ba? It's easy. Tutulungan kita, believe me. Tara na't magkabahay, simulan habang bata pa. Tara na't simulan na sa BDDR na. BDDR maserbisyo, BDDR mapuso to. Tara na't simulan na sa BDDR na. Hanap mo ba'y bahay? Yung singular duplex? Mayroon ding townhouse o Ross kaya or condo style pa. Pwedeng bank financing, pwede sa pag-ibig. Pasok natin sa in-house financing kahit saan dyan posible. Andyan ang Land Square, Ayala, may Anregar pa or Phil Invest. Lahat hawak namin, sabi ka lang ibubuk natin. Tara na't simulan na sa BDDR na. BDDR maserbisyo, BDDR mapuso to. Tara na't simulan na sa BDDR na. BDDR maserbisyo, BDDR mapuso to. Tara na't simulan na sa BDDR na.